3 buwan na akong hindi naliligo. Sa wakas, maliligo na rin ako. Eh, paano kasi? Puros ako hilamos, walang tubig. Ako naman ay nagulat sa'yo. Matanda ka, hindi ka man lang kumatok. Alam mo man naliligo dito. Ay nako, andyan ka pala. Di ko alam, pasensya ka na. Andyan ka pala, di ko alam. Nandito ka pala naliligo. Hindi ka man lang, ako naman ay gulat na gulat sa'yo at hindi ka man lang kumatok sa pintuan eh. Ay, pasensya na, di ko alam. Nandito ka pala, naliligo ka. Hindi ko nakita. Muntik na akong hinimatay dahil sa'yo. Ako naman susunod, ha? Kung ano, kumatok ka naman. Ito talagang si, hindi ba lang kumatok? Ano naman yung nakalambitin dyan? Yan eh, patay na. Walang buhay. Walang buhay. Patay na. Ala, sige, at nang ako na ang susunod, ha? Hay! Ay, nahulog yung tolya. Ano naman yan? Yan kabaong. Kabaong yan. Kabaong. Hindi ba't ang patay pinapasok sa kabaong? Ang bastos mong matanda ka. Tanda-tanda mo na. Ya? Hey! Bata ka, ba't ka naninilip? Masama ang naninilip, ba't ka andyan? Ako sana po'y makikilamay po. Narinig ko kasi yung patay ilalagay na sa kabaong. So sabi ko, total nandito rin lang ako, makikilamay na ako. So condolence po, condolence. Di sana pinagmasdan, akala ko'y di itlog yan. At di na rin pinansin pa na may hotdog pang kasama. Dahil sa akala ko, tilapia ang iyong dala. Di pala walang hiya ka, ito'y sisiwit din pala. Sisiwit ko, oh sisiwit ko,